Hello, this is my menu today. Adobong pugita or octopus with oyster sauce for only 150 pesos. Yummy adobong pugita for lunch. Magandang tanghali po. Andito na naman si Christine Sang TV na magluluto sa tanghalian nyo. At ang menu ko today ay adobong pugita, octopus with oyster sauce. Baby octopus baby octopus po siya. Yung maliliit na octopus. Ayan, mag-isa na tayo sa mga sangkap. Onion, garlic, tomato, ayan po natin kumatas bago natin ilunod ang baby octopus. Ayan po, ilunod na po natin ang pugita. Baby octopus po yan. Yung maliliit lang siya na octopus. Tapos, isunod natin ang tausyo, black beans, at Mamacita's oyster sauce. Ayan. Para sumarap ang ating adobong pugita today. Kailangan po ang mga sangkap ng ganyan. Ayan, black beans. At yan po ang magpapasarap sa lahat, ang Mamacita's oyster sauce. Mamacita's oyster sauce, Bikini Man. Bikini Man po, dahil lagi kitang ginagamit sa pagluluto ko. Ayan, haluin po natin ng mabuti. I-mix po natin ang lahat para ma-mix po ang mga sangkap at saka yung tausyo, black beans at saka oyster sauce ma-mix sa pugita. Dahil medyo ano po siya. Presko naman po siya, kaso pag hindi talaga may iwasan na parang may ayan, langsang amoy pagka ganyan, yung yung ang tawag dito, ano ba yun, never mind na lang. At ayan, after mga 2 minutes, ayan, kumukulo na siya, kumakatas na po lahat.
Haluin po natin ulit bago tayo maglagay ng a little bit of water. English yun ah. Yan. Medyo lumambot na po yung pugita. Pero ano talaga to matigas. Kailangan ba nating papakukuluin ng mga 5 minutes siguro. Ganyan. At syempre, hindi natin kakalimutan ang timpla, bitchin at asin. At ito na siya. Yan, ang lakas-lakas pa na po ng kulo niya at parang lumambot na siya. Yan, tingnan nyo naman. Sobrang lakas ng kulo. Tabuang. Ayan, ang itim pala ng niya, ng sabaw niya. Kahit walang toyo. Ayan, ang itim-itim ng sabaw niya, guys. Mga mamis. Ayan. Lunod natin ang sili mahaba. Syempre, hindi natin kakalimutan ang sili mahaba. Dahil laging present po yan sa mga luto ko. At ayan, ang dahon ng sibuyas. At ito na siya. This is my affordable cooking today. Ang adobong pugita, octopus or baby octopus with oyster sauce. Ayan, luto na po siya, mga mamis. Yan, maglagay na tayo sa plato. Para kitang-kita po yung pagkasarap ng luto natin. Ayan. Talagang bagong-bagong luto talaga, oh. May ano pa. Wow. So yummy. Ayan, for only 150 pesos. At hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, at subscribe. Christine Sang TV. Ayan, marami akong affordable cooking doon. At sa mga na-inspire dyan, punta lang po kayo doon sa channel ko. I-check nyo na lang. At nakalagay naman lahat ng mga luto ko. Meron naman akong nilagay sa description para hindi po kayo mahirapan kung if ever magluto po kayo sa mga luto ko. Ayan, at sinigurado ko naman po na madali lang po siyang sundin at lutuin. At lalong-lalo na po
sobrang gaan lang po sa bulsa. Ayan, hindi na kailangan pang gumastos kayo ng mahal. So, bye!